pamamasang iba't king libro ning dapat daring apostoles. Kanita mo ring panahon na ito, pigmula na lang linupig Herodes, ding miyembro ning iglesia, pepatabtab ne bata li Santiago, ing kapatad ng Nuan. Inyang ikit ng iti, me kay Bietula karing Hudyo, sinduna po, at peparakap ni Pedro. Iti milyari kanitang kapyesan, ding tinape ay alang lebadura. Kay badeng dekapi Pedro, de lareking sukulan, at karinde piliwas-liwas, ginwardyan ding apat a grupong sundalos. Tiyapat lakataw, balang grupo. Isipan ng Herodes, ingyarap ne, karing memalen Hudyo, kalabas ning Paskwa. Inya menatili aking sukulan ni Pedro, dapot menalangin niyang taimtim king Diyos, para kayo ding miyembro ning iglesia. Kanitang bengi, bayo ne yarap Herodes, king balen, i Pedro matutudyo, pilatan ding aduang gwardya, makataliya karing aduang tanikala, atin mo namang gwardyang makabante, king pasbul ning sukulan. Kabudabud, ing metong anghel ning Ginu, at syukilub ning sukulan, at sinlag ing sala ka rin. Tepik ne pago ning anghel i Pedro, ginising ne at nga nakeya. Malagwa, mibangon ka, kanita mo rin, may balagla ka ring gamat na ring tanikala. Sinabi na kanita ning anghel, miblas ka at isulod mo la ring sandalyas mo. Memintuyay Pedro at nga nakeya ning anghel. Magbalabal ka at tuki ka kanako. Tikyaning Pedro, luwal ning sukulan. Makanyan man, nabalo kanita, nung tutuing daraptaning anghel. Balano, maninapya mo. Linabas laking mumunang bante, kay bat king kadwa, at ikwarang miras, king pasbulbakal, apalwal, papunta king syudad. Mibuklat yang dili na ing pasbul, at melaos lang linwal. Tinuntun laking metong amalating dalan, at biglaning likwan ning anghel i Pedro. Kanita na api bule-bule, Pedro, ing malyari kaya, at nga na, ngeni ko api piyo, king iti tutupin, tinubod ning Ginu ing kayang anghel, at linigtas na ko, king gamat ng Herodos, at king sablang bagi, tatangkaning daptan ding memalen Hudyo. Ing amano ning Ginu. Ing anghel ning Ginu, iligtas na la retang makitakot kayo. Pasalamatan king Ginu kapilanman, labi ko elatok ng pupuri kayo. Ing Ginu yang pagmaragul ko, makiramdam ka ko at tumula, ikong mayalipusta. Parangalan niya kambe ko ing Ginu, miyabe-abe tayang purian, ing kayang lagyo. Menigapu ko king Ginu, at peki bata na ako, karing sablang takot ko, linigtas na ako. Lumawe ko kaya at tumula kayo, at eko mipakarine, ing taong maliligalig, king Ginu minawas siya, at yape kiramdamane, king sablang dusa na, kinabos ne. Ing anghel ning Ginu, babante no retang makitakot at gagalang kayo, king panganib,
linigtas no pa, pilasan yu at subukan ing kayang kayapan, tumulaya ing taong kaya magsantungan. Pamamasang ibat, king kadwa ng sulat Pablo, kang Timoteo. Elumwat, misakripisyo na ako, uling dinatang na ing oras ning paglako ko, ketiking yato. May kilaban kong mayap, king pamakiligligan, ato parang ko na ing kanakong parasan. May natili kong tapat, king kasalpantayanan. Ngeni, tanggapan ko ne ing korona ning tagumpe, amisa dia para kanako. At ing ginu, ing banalakum, yang miputong karing korona king aldoita. Emo kanako, nune patina karing sablang malugod, maninaya king panyatang ng pasibayo. Dapat inantabayanan ako at dininansi ka na ning ginu, bang apasyag kong ganap ingamano ning Diyos, karing pagano. Miligtas ko king asbok ning leon, ing ginu iligtas nako king sablang marok, at yamurin ing miyatad kanako, king kayang kayarian. Kaya ing ligaya, king kapilan paman. Amen. Ing amano ning ginu. Ing ginoman tabi ke kayo, pamipasyag king maya pabalita agpang kang San Mateo. Inyang mira si Jesus mandaking balening Cesarea de Felipe, kitang nakaringke nga lagad. Agpangking sasabihan daring tao, nino kano inganak ding tao. May kibat lang. Ding alwa sa benda po king yay Juan Bautista. Ding alwa naman sa sabenda king yay Elias. At ati namang sasabing ya ing propeta Jeremias o metong ya karing propeta. Oy kayo, nga nang kinutang Jesus karela, nino ako. May kibati Simon Pedro, ikaing Kristo, inganak ning Diyos ang mabiye. Nga nang Jesus kaya, Simon anak ng Juan, mapalad ka. Huling ing sinabi mo, menibatan king tao, nune kang igpako nga tsubanwa. Ya mismo ing pepabalo kanita keka. At ako ngayon sasabihan ko keka, ikay Pedro, at babo na niting bato, italakad ke ing iglesia ko. At ding pasbol ing impyerno ere sambutan, ibiye ko lake ka ring susi ning kayaryaning banwa. Nano man ing emo paintulot ketiking yato, emo naman may paintulot ka rin banwa. Nano man ing paintulot mo ketiking yato, karin man banwa, may paintulot. Kapatad, ing mayap ng balita ning Ginoo. Kaniting masanting nga panahon na yatin tamo, muna palakpan tayo pa ang Ginoo, mayapayabak po kay kaingan. Dahil may mga pilgrims tayo, Tagalog sila from Pasig, paminsan-minsan magpipilipino ako para naman maintindihan nila ang aking homilya. Kahit na yung mga puntos lamang, ano po,
magpipilipino ako. Kahit na kuminsan, hirap din akong magtagalog. Pilipino ang tawag dito, ano? Kaya mag-English, ano po. Kung napansin ninyo, last Sunday, sinabi ko, ito na ang huling piyesta o solemnidad nating ipagdiriwang pagkatapos ng Easter, pagkatapos ng pagkabuhay na muli ni Jesus, siya ay umakyat sa langit. Pumanaog naman ang banal na Espiritu. Tapos, Feast of the Trinity, then last Sunday, Corpus Christi. Yung kabanal-banalang katawan at dugo ni Kristo ay ating ipinagdiwang. Sabi ko last Sunday na ito, dahil next Sunday, we'll be starting with our ordinary time. Kagabi, yung choir natin naka-green. Yung ordinary time kasi green. Pero may pahabol pang piyesta. June 29, it's always a fixed feast of the solemnity of Saints Peter and Paul, San Pedro at San Pablo. Alam po ninyo, may napansin ako, dalawang malalaking santo ito. Pero yung kailang piyesta, isa lang. Pinagsama sila sa June 29. Imagine, Saint Peter, ang pinakaunang apostol, ang pinakaunang Santo Papa, at saka ang pinuno ng mga apostol. Siya ay may kapistahan kasama ng isa pa, si San Pablo. Alam din natin si San Pablo sa kanyang karunungan. Siyang nagkalat ng mabuting balita sa iba't ibang lugar. Misyonero siya. Kaya napakaraming sulat niya sa Bagong Tipan. Almost two-thirds of the New Testament came from St. Paul. Pero yung kapistahan niya ngayon, pinagsama sila. This is only in Vatican II. Before Vatican II, June 28 si San Pablo, 29 si San Pedro. Pero ngayon pinagsama na. We celebrate today two pillars of church, Saints Peter and Paul. Bakit? Kasi yan ang kalooban ng Diyos, kaburianan ng Diyos, yung piabenalo. Alam po ninyo, yung dalawang apostol na ito, kontrapelo sila. Ano yung kontrapelo? Lagi silang nagtatalo. Di man sila magkasundo. In Acts chapter 2, tingnan niyo yung Council of Jerusalem. Natapos silang mag-meeting, magpulong, pinatawag nila ang iba't ibang lugar, hindi sila nagkasundo kung sino yung kasama sa Santa Iglesia in Acts chapter 2. Kasi hindi pareho ang background ng dalawang ito. Si San Pedro, ano siya? Siya isang mangingisda. He was a fisherman. Saint Peter, from di siya. Taga-baryo siya. Pero si San Pablo ay from the city siya, city boy siya. Siya ay dating pariseo na nag-aral, siyempre marunong siya. Nag-aral siya. Si Pedro, di man natin alam kung ano ang background niya sa pag-aaral. Parang di man siya nag-aral. Ano po? Kaya ang kanyang ugali, tama ba yung bugasok? Bugasok kay San Pedro, paning mapali buntok. Laging mainit ang ulo. Si San Pablo naman, siyempre, dahil nag-aral siya, finesse siya. Pero matapang naman siya. Si San Pedro ay may asawa. Alam niyo kung bakit may asawa si San Pedro? Kasi mayroong isang sita sa Gospel of Matthew, pinagaling ni Jesus ang kanyang mother-in-law. Natatandaan yon? May lagnat yung mother-in-law niya, walang pangalan, pinuntahan siya, tapos pinagaling ng ating Panginoong Jesucristo. Meron siyang mother-in-law, of course, kaya meron siyang asawa. Si St. Paul, single siya. Ang kanilang pagkamatay, nakapula ako, I'm wearing red vestments. They are martyrs of the church. Si San Pedro ay pinako sa krus ng patiwarik. Si San Pablo naman, pinapugutan ng ulo. Inihain ang kanilang buhay para sa Santa Iglesia. At ganoon din, si Peter, siya ang obispo ng Roma. Si San Pablo, he is an apostle everywhere dahil siya ng mission. Saint Peter is an apostle to the Jews, but Saint Paul is apostle to the Gentiles, yung mga pagano ang kanyang pinagmisyonan. Laging nakasama si Jesus, ito naman ang kanilang least common denominator. They encountered Jesus, they were converted, and followed Jesus and giving their life for the church. Ito ang dalawang pillars, dalawang haligi ng ating Santa Iglesia. Kaya meron tayong image doon sa harapan, yung puti, nakapinturang puti, Saints Peter and Paul.
yung nasa sentro. Salamat naman kung sinong pari na nailagay yon. Sa Betis, ganun din yung sa altar, sa retablo. Dito si Santiago, San Pedro, San Pablo. Yung pinagdaan kong parokya, Lourdes Angeles, 3 pares pa yung kanilang Saints Peter and Paul. Kasi sa simbahan mayroong 2. Isa, Pedro, Pablo. Tapos yung 12 apostles na kapaikot, nandun na naman sila. Tapos sa garahe, mayroon na naman higanting Pedro at Pablo. Talagang may devotion yata yung paring na-assign yon. Kaya 3 pares yung kanilang Saints Peter and Paul. Pero para sa atin, ano ang makukuha nating turo sa kanilang mga buhay? Number 1, they were called by Christ and they preached Christ. Ito naman ang kanilang nakitang pagbabago sa kanilang buhay at tuloy-tuloy silang nagbago dahil na-encounter nilang Panginoong Jesucristo. Talagang is a religious experience from them. Even Saint Peter, lagi siyang kasama sa kanyang mission for 3 years. More than 3 years kasama niya ang ating Panginoong Jesucristo. Kahit na maraming pagkakataon, nasesermonan siya dahil sa kanyang ugali at dumating pa sa huling pagkakataon ng kanyang buhay ng ating Panginoong Jesucristo dito sa mundo, ang isang masaklap na pangyayari. Tinawag siyang kaibigan. I do not call you slaves, but I call you friends. Dahil pinaalam ko at pinahayag kong pagmamahal ko sa inyo. Pero anong bago mamatay ang Panginoong Jesucristo, nung sinadakip na, anong sinabi? Itong alagad nito, alagad niya, yung maestrong yan. Kasi nadeklara na siyang ipapatay at ipapako sa krus. He is also a disciple of Jesus. Hindi. Hindi ko man kakilalang taong yon. Kasakit siguro, Nepo. Kasama mo, tinawag mong kaibigan, tapos sasabihin niyang, hindi ko man kakilalang taong yan. Pinagkanulo niya ang Panginoong Jesucristo. Pero ang maganda namang balita dito, hindi na natili naman si Pedro doon. Kaya may manok si San Pedro, di ba sinabi ni Jesus, Peter, 3 beses, tugilaw kay manok, the cock will crow, and for 3 times you will deny me. 3 beses din mo rin akong ipagkakanulo, sabi niya. Masakit yan. Pero ang magandang pangyayari, bumalik si Pedro, humingi ng tawad. At pinatawad naman siya ng ating Panginoon. Yan ang example ng pagpapakumbaba. Hindi tayo makalapit sa Diyos kung hindi tayo magpakumbaba. Ganon din kay San Pablo. Si San Pablo noong una, he was a Pharisee. Isa siyang leader ng mga Pariseo. Siya ang nagpapapatay sa mga Kristiyano para siyang makapili ng panahon ng Hapon. Alam niyo yan, mga bata. Nung panahon ng Hapon, may mga espiya, mga makapili, meron silang parang supot dito, yung mata lang nakakakita. Para di sila makilala, tinuturo kung sino ang lumalaban sa kanila. Pag itinuro yon, papatay sila. Ganon si San Pablo. Siya ang nagpapatay sa mga Kristiyano, nagbigay ng persecution sa mga Kristiyano nung una. But later, nung magdadaan siya sa Damascus, this is in Syria, Damascus, nahulog siya sa kanyang kabayo. And the rest is history. Sabi ni Jesus, the risen Lord, Saul, Saul, why do you persecute me? Pablo, Pablo, bakit mo ako pinahihirapan? That is the risen Lord. It's just an apparition. Wala siyang personal encounter with Jesus, yung talagang tao, nung tao pa si Jesus, nung nasa mundo pa si Jesus. Wala siyang encounter na ganoon. Pero it was only after His resurrection, parang apparition ni Mama Mary yan, sa Lourdes. Ganun lang ang karanasan ni Pablo. Pero the rest is history, nagbago siya, tapos siya pang nangangaral tungkol kay Kristo. Ang laging nagpapapatay sa mga Kristiyano, siya na ngayon ang dakilang tagaturo kung sino si Kristo, kung ano ang kanyang kaligtasan na binibigay, at para sa ating lahat, ito ay isang halimbawa ng pagbabago at pagsunod sa ating Panginoong Jesucristo. Pangalawa, sabi ko, kontrapelo sila. Hindi sila magkasundo sa lahat ng paraan. Hindi sila magkatono, pero pinagsama sila ng Panginoon. Anong ibig sabihin nito? This is what we call divine mutuality or divine chemistry.
Ang Diyos, ipagsasama niya kahit hindi tayo magkasundo. Hindi man sila magkasundo, pero pinagsama sila ng Diyos ang kanilang kakayahan. Tingnan niyo, kayong mag-asawa, lahat ba ng panahon magkakasundo kayo? May mga pagkakataong hindi kayo magkasundo, di ba? Halimbawa, sa inyong mga desisyon, sa inyong pamamaraan, sa inyong strategy, sa pagpapalaki sa mga anak. Siyempre, iba. Kahit na kayo'y dalawa na nagiging isa, yung identity ninyo, isa pa rin. Pero pinagsama kayo ng Diyos. Ang Diyos ang nagsama sa inyo. Alam po ninyo, mamimiss ko po yung kasal dito. Wala pala tayong kasal dito, ano? Wala po tayong binyag din dito. May 10 na yatang nagtatanong dito dahil maganda ang ating simbahan, ng ating shrine. Gustong magpakasal dito. Pero wala tayong kasal. Sabi ko sana, sige, patago. Nung nasa dati akong parokya, pag wala yung nagbibigay ng seminar sa mga kinakasal, akong nagbibigay seminar. Kasi very busy din yung mga Couples for Christ at saka nagbibigay ng seminar. Lagi kong sinasabing, sabihin ko sa inyo, ang inyong pagsasama, ang inyong pagtanggap ng sakramento ng kasal, ang magbibigay katatagan na kayo'y pinagsama ng Diyos. Siyempre, halimbawa sa mga lalaki dyan, marami kayong niligawan. Ba't yan yung naging kasama nyo ngayon ay kinasal mo? Inisip nyo ba na ang iyong kasama ngayon, siya ay kaloob ng Diyos sa inyo? Ay kailangan, ano? O hindi man inisip yan? Yung aming pagpapari, 9 years namin sinasagot kung aming pagpapari, ito ay kalooban ng Diyos sa inyo. Kung minsan yung seminar, mga 3 hours lang, ayaw pa lang mag-seminar. Kami, 9 years kami nagse-seminar kung paano titingnan ng kalooban ng Diyos ang aming pagkapari. Sa inyo, mga kapatid na may asawa, naisip nyo man lang na kaloob ng Diyos ang inyong asawa sa inyo. Kaya pala siyang naging asawa ko. Kaya pala siya ang naging partner ko. Yan ay kaloob ng Diyos. Sana makita natin yan, ano? At ganun din, kahit na hindi magkasundo, pwede pala tayong magsama. Nung college ako, may kaklase ako, ang dunong-dunong niya. Siya ang aming cum laude nung panong yon. Siyempre, there is a silent competition, nakikipagkompetensya ako sa kanya, no? Ang dunong-dunong niya, ang galing niya sa philosophy. Pero may takot siya. Minsan hating gabi, matutulog sa aking kwarto. Ilalatag yung kanyang bed sa aking kwarto, yung comforter. At yun nga, alam ko na noon, takot siya sa mga multo. Takot siya sa mga aswang. Naniniwala siya, Diyos ko, nag-aaral tayong philosophy. Tapos, ganon, siya yung aming cum laude, pero takot na takot siya sa mga multo. Pag magkukwento ako, tinatakot ko lang siya, pero hindi naman totoo yun dahil hindi naman ako naniniwala. Pero, yun nga, nagsama kami. When we were in high school, alam po ninyo, nung high school kami, meron akong kaibigan, pero iba yung kanyang sekta. Lagi kaming nagtatalo sa ating relihiyon. Nandito si Nelo, Arnulfo Corpus. Lagi kaming nag-aaway tungkol sa Biblia. Ay, dahil siya kapatid sa Iglesia ni Cristo. Pinagdedebate namin, high school pa lang kami, nagdedebate kami tungkol sa pananampalataya. Kasama si John, wala si John ngayon, Angeles. Kasama niyo, nagdedebate kami. Pero pag naman mayroon kaming gimmick, may gimmick na noon, nagkakasama kami. Pag may party, Christmas party, class party, or outing, nagsasama kami ng maganda. Kaya nga sinabi ko, hintuin na natin ang Biblia ngayon. Sabi ko, ang ganda ng pagsasama natin, nasisira sa ating, dapat sana yung pananampalatayang makapag-unite sa atin. Pero ang nangyayari, tayo ay nag-aaway sa salita ng Diyos. Ay, my dear brothers and sisters, itong sinasabi ko, kahit na hindi tayo magkasundo, pwede pala tayong magsama. When I was in San Rafael, Macabebe, meron akong president noon, hindi kami magkasundo sa prinsipyo namin. For example, the principle of transparency. Gusto ko may report ng financial report, natural. Dinodonate yan. Father, hindi na kailangan yung financial report kasi dinonate na nila. Tayo nang bahala. Sabi niya, hindi po pwede. Kailan po transparent tayo. Kayo may kasundo, kitang mga naklaseng bagay. Pero kapag, dahil si Couples for Christ, pag may pinapala niya siya, president siya ng PPC,
pag may pinapala niya siya, yun nga, ay susundin ko. Pag may activity sila sa kanilang organization, susundin ko. Pwede pala yon. Kahit na di naman magkaaway, ano po, hindi kami magkasundo sa ibang paraan, pwede rin kami magsama for the sake of mission. Ito ang pagsasama ni San Pedro at San Pablo. For the sake of the mission, nagsama sila. Meron silang kakayahan. Saint Peter was the Bishop of Rome, doon siya nanatili. Pero si San Pablo, misyonero siya. Kaya yung lahat nating binabasa, Corinto, Pilipos, Philippians, yung iba-iba, to the Hebrews, etc. No? Iba't ibang lugar pinunta ni San Pablo, ito ang kanyang talento, ito ang kanyang kakayahan na binigay ng Diyos. Pag pagsamahin mo yan, yan ay tatanggapin ng Panginoon. At pangatlo, the church was built through the blood of the martyrs. If this is the will of God, build the church. Nakapula po ako, sabi ko, namatay yung dalawang ito sa pagkamartir. In the church, all of us are being called to be martyrs. Ano yung martyrs? Hindi naman yung, wala na po yung pinapugutan ng ulo, wala na po yung pinapako sa krus. But to be a martyr is to be a witness to our Christian faith. Ito ang ating pagtawag. Tayong lahat ay tinawag upang magpatotoo sa ating sinasampalatayanan. Piyesta po ng apalit ngayon kay Apong Iro. Wala pa yata ang nadisgrasya, no? Pero naghihintay sila ng ganyan. When I was there, ito yung San Rafael Makabebe, tapos magkatabi lang yan, apalit. Taon-taon may namamatay. Kaya nabanggit ko, para sa kanila, may kinukuha daw si Apong Iro, taon-taon. Yung namamatay parang iniaalay. That's paganism, my dear brothers and sisters. Ganun ba kalupit ang Diyos? Magpipiesta ang saya ng lahat, tapos may kukunin siya? Hindi. Palitan ninyo yung pananampalatayang yan. Nangyayari lamang kasi umiinom sila, maraming naglalasing. Hindi nila alam, tapos lulukso sa ilog, hindi nila alam. Hindi nila alam, lasing pala sila, nag-dive sila, malulunod sila. Kaya ganun nangyayari. Yung pananampalataya natin ay dapat ding i-guide sa pamagitan ng pagsasalita ng totoo, the same time, isinasabuhay yan. Hindi lamang puro tradisyon na ginawa ni San Pedro, hindi lamang puro Biblia rin na makikita natin sa buhay natin, mayroon tayong kakayahan na umusbong sa ating pagkakristyano, sa ating pananampalataya at sa pamagitan ng gawa. Tayong lahat ay magpapatuo dito. Ang mabuting balita para sa ating lahat, Peter and Paul were united in their mission to spread the gospel and witness to the truth of Christ. Their unity in diversity shows us that we too can come together as a community of faith, regardless of our differences, to be bearers of hope to the world. Sana po tayo laging maging tanda ng pag-asa sa pagbibigay ng mabuting balita. Magkaiba man ang ating prinsipyo, pwede pa tayong magkaisa sa pamagitan ng pagsunod sa kalooban ng Diyos at sa pagsunod sa ating Panginoon Jesucristo. Sana tayo mabiyaan ng kayang grasya, maging malakas sa pananampalataya sa ating pagpapatuo nito, mangailangan man ng pagbubuhos ng buhay tulad ni San Pedro at San Pablo upang tayo rin ay maging haligi ng ating pananampalataya. May God bless us all. Amen. Magsitayo po tayo ngayon, talakad tami, pasyag tayong kikatang kasalpantayanan. Sa salpantaya ko, King Diyos, ipang-lubos may paya. At kang Yesu Kristo, manang ng bugtong ang inuta. Pengagli King Paning Banal Espiritu. Mi bait kan Santa Marmirian. Mi paku King Cruz mete at mi katkot. Tinipaya karing mete. King katungal do, sinibiyang mebe. Pepe ita sa banwa, makaluklok wananing Diyos, igpanglabos may paya. Iba't karing magbalik yan naman keti. Ban mo kum karing mabiyempuan, menga mate. Sasalpan tayo King Banal Espiritu. King Santa Iglesia Katolika. King Pamisamak ding banal. King Pampatawa daring kasalanan. King Pangasiblirang meding mete. At King Bie alanganga. Amen. Kaluguran kong kapatad, i Kristo kaluguraning kayang iglesia, antabayana ne, ingatane.
Ulinita marapta kaya king biptong kapanaligan at ngatang manalangin. Ginoo, antabayanan me ingke kang Santa Iglesia. Ginoo, antabayanan me ingke kang Santa Iglesia. Ginoo, kewa ni Pedro, ing magliligo alsan. Meto nga magliligo ka rin tao. Mitubod kang bayong apostol ngeni, banda ka na rin makanandang, ingke ka mamani. Inya namin manalangin. Ginoo, antabayanan me ingke kang Santa Iglesia. King dagat-dagatan, inutos mong manahimik ing angin. Banding bangkari kalagad, iyalong mo. Ipaglualo din kaya kang iglesia, karing bagyo ni kasalukuyan na panahon. At pagkaluban mong siganan, din kayang mamuntukan. Inya aming manalangin. Ginoo, antabayanan me ingke kang Santa Iglesia. Kay ba't mong sinong bibebe, tinipon mong mga padurog ng Pedro, ring sasalpan tayong ito. Antik mayang ring pastol, ipunan mo yung sabla ng balayan, king metong akawan, inya aming manalangin. Ginoo, antabayanan me ingke kang Santa Iglesia. Tinugod din kay mga apostol Pablo, bani panara ring maya pabalita, karing pagano. Busdan mong dasnane, nung kekan mensay, balang lelangan, inya aming manalangin. Ginoo, antabayanan me ingke kang Santa Iglesia. Ikaatiwan mo king iglesia, nagsusinig kaya riyan. Ibuklang ding pasbol ning banwa, karing hanggang sasakpan tayo, king malugod mong linaw, inya aming manalangin. Ginoo, antabayanan me ingke kang Santa Iglesia. Tagapanasanan ni Diyos sa kapasalamatan na nagpanis sa iyo. Yun inosani kitayarihan ang maligaya, kapatid tamong mayaman na biyo. Ipanalangin tayo, Ginoo, antabayanan me ingke kang Santa Iglesia. O Ginoong Yesus, kambilan me ingke kang Iglesia, papanatilian mong mabye ingke kaming kasalpantiyanan, at busan mong sumulong ing diwa ning komunidad ke kami, ngenit manggaman king alangangga.